bago tayo mag-estimate ng plano, kailangan ang unang sineset natin ay yung scale, no, ng plano. Para maset yan, dito sa plan sweep mga boss, ito sa icon niya, nakalagay dito yung scale, no. So, click lang natin yung scale. Pagkatapos, kung metric yung drawing natin, dapat nakaklik itong metric, no. Ngayon, kung English naman, dapat yung standard, no. So, feet, inch, may fraction yan. So, since yung plano natin ay naka-metric, naka-meter, pipindutin natin itong metric. Tapos, kunin natin ngayon yung meters, kasi meters yung unit natin dito, na. Pagkatapos, ang susunod na gagawin natin, hanapin natin hangga't maaari yung pinakamahabang dimension, no? So, itatype natin ngayon dito yung 10. Ayan, na. Tapos, pipindutin natin yung OK. Ngayon, yung dulo-dulo rin ng dimension na 10 meters, pipindutin din natin, no? Halos parehas lang dun sa Bluebeam, no? So, yung setup nila. Then, click. Once na na-click yan, kailangan makita natin 10 meters siya. Ito, 10 meters siya, no? So, tama siya. Kumbaga, ayan na yung tamang scale. Subukan din natin dito sa 8.5 para makasigurado tayo. Pindutin natin yung scale icon. Tapos, i-type natin yung 8.5. Kung ano yung iseset nating scale na dimension, yun ang itatype natin dito. Kung 8.5 ito, 8.5 yung itatype natin doon. Kung 10 meters yun, 10 meters yung tatype natin. Kung yung meters ito, hanapin natin dito meters. Tapos, i-okay natin. Pindutin natin ngayon yung dulo-dulo ng dimension na ito para maset yung scale niya. So, click. Tapos, ayun. So, ibig sabihin, tama na yung scale natin yan. Nakuha niya yung mga dimension na sinet natin. So, delete natin yan para hindi na sagabal. So, i-delete na natin ito para pag nag-estimate tayo ay hindi sagabal yan. So, pwede na tayong mag-estimate dito. Halimbawa, estimate ko itong bedroom, kung ilang square meter ito. Click lang natin yung area. Tapos, gaya ng pag-estimate dun sa mga previous video natin sa plan sweep, pwede nating lagyan ng title ito. Halimbawa, bedroom area 1. Ayan, na. Pagkatapos, i-okay natin, tapos pipindutin natin yung mga corner, para ma-estimate yan. Tapos, click. Panoorin nyo yung topic natin dun sa estimation sa plan sweep, para ma-review nyo yung pag-estimate. Tapos, right-click, stop. So, itong area na ito, na-compute niya, kung titingnan natin dito, bedroom area 1, ayan, 7.7 square meter, So, pwede rin naman nating ma-check yan kung lalagyan natin siya ng legend, So, yung legend niya, show legend, ito. Tapos, nandito na sa baba yan. Ito, yung legend. Na-discuss naman natin ito dun sa mga previous video natin sa plan sweep, So, ito yung sample na ginawa natin, sa pag-compute ng area. Since nag-scale na nga tayo, tama na yung computation natin dito. Mapa area man, volume, length, etc. Okay, ayun lang mga boss, yung naging topic natin. Kung nagustuhan nyo mga boss, itong topic natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po.